Let the boys do it. Ayan na yun, guys. Happy now, palpitate later. Parang hindi ubos. Ano nang pinag-ubos sa ano? Hindi naman tayo nagtalo, diba? Hi guys! Welcome to our vlog. For today's video, gagawa tayo ng Dalgona Coffee. Nauso lang siya nitong ano, and marami nang gumawa. So, syempre, hindi tayo magpapahuli. Again, guys, it's me, ang auntie niyong mukhang palaka noon, pero ahoy pa rin. And this is my cousin, Ang kuya niyong butiki. Butiki talaga. Biloy. So guys, ang mga kailangan natin para sa ating coffee dalgona is the coffee. So yan, meron kami nitong mga 5. And of course, kailangan natin ng pampatamis sa ating buwan. Sugar. And para sa ating milk, ang gagamitin namin milk, wala kami fresh milk, ang Bear Brand. Ang ating gagawing coffee dalgona is not sponsored, and also susubukan pa lang din namin gumawa nito right here, right now. Keep watching. Just keep on watching. Let's start! So ayan guys, kailangan natin na please put the sugar here. We must put 1, 2, dapat sa refrigerator mainit pa. And 2 spoons of coffee, Venus coffee sticks. And 2 din ng ating sugar wash. And also, kailangan din natin ng 2 spoons. 1, 2. Ayan guys. So, let's start mixing. So ayan, i-mix lang natin siya. Meron tayong kailangan na consistency na ma-reach. So ayan, ako tayo. I-ano lang natin siya, i-mix lang natin siya ng i-mix hanggat makuha natin yung gusto nating consistency or yung gusto nating thickness ng dalgona. Yan, malapit na. So, nakita niyo nag-iba yung kulay niya, nag-iba yung consistency, yung thickness niya. So, malapit na. So, mga hindi sanay dyan maghalo-halo. Let the boys do it. Sanay ang boys dito. Ayan na, nag-iiba na yung kulay niya, guys. Ayan ang gusto nating consistency na makuha. So, ayun guys, nagtataka kung bakit nag-iiba yung kulay niya. And yung iba kasi nai-strip siya. So, yan papakita namin na talagang pure coffee, sugar, and hot water lang. 1:1 ang mixture niya. 2:2. Or 1:1. Basta yun. Dalawang tablespoon or dalawang spoon ng coffee ang ilalagay natin. Ganun din dapat ang ating sugar at hot water. So, ayan, malapit na tayo. Huwag naman itago sa kanila. Ayan na yun, guys. Yung coffee, dalgona, is madali lang talaga siya makuha yung consistency niya. Compare natin siya doon kay Milo. Kasi si Milo, nakita ko doon saan ni Kuya Erwan. Kuya mo, kailangan niya pa maglagay ng cream para makuha niya yung thickness. Ayan na. Can you see it? Yeah. So, ayan na. Ito na. Nandito na tayo sa thickness na gusto natin makuha. Baka may mantika talaga ng gatas. So, again guys, napakadali. Napakadali niya lang gawin. So, kailangan natin makuha yung gantong thickness kasi kailangan niyang lumutang sa ating milk. So, gagawa na tayo ng milk. So, ito na ang ating milk. Ilalagay na natin ang ating Sobrang dalgona. No. Oh, it's floating, guys. It's floating. It works. So, sisimutin natin yan. So, ayan na, guys. So, ayan nga. Titikman na natin ang ating coffee dalgona. O, diba? Nag-stay siya on top. So, yun talaga. Hinalo natin para ihalo ulit. Yan, pwede mo na siya inumin. Go, go, go. Go, go.
wanna taste. Lasang-lasa yung kape. Masarap. Lalo na kung coffee lover ka, ma-appreciate mo yung lasa ng kape. Ang sarap niya, guys. Lalo na kung fresh milk yung gagamitin natin. Sobrang sarap. Hindi ka manghihinayang, sinubukan mo. Hindi na siya. Ang sarap. Kaya ulitin ko. Sobrang sarap, guys. You must try this. Try this at home, yeah. So, I'm telling you guys. Kape now, palpitate later. 2 a.m. gaming na naman kami net. Ba mag-English na naman kami na. Sana hindi inubos. Sana nagtira dun sa ano. Naghalo din. Dalawa naman tayo naghalo, di ba? I'm so sorry! Was that better? Tignan nyo guys yung tinira niya. Ang sarap kasi. Ito oh. Ito yung tinira niya. Actually talaga. Ma-appreciate mo yung lasa niya. Lalo na pag ikaw nagubos. Especially din sa mga coffee lover talaga. Sobrang galing gawin. At sobrang sarap. Dalgona. Ginagawa mo! And guys, kung gusto niyo pang gumawa kami ng mga kakaiba at yung mga trending natin dyan recipe, we will try our best. So, ayun guys, ang ating coffee Dalgona. So guys, if you're new to our channel, please don't forget to like, Comment, subscribe, and click the notification bell. Ting!